ka, no? Walang tatay. Magpe-birthday na walang tatay. Walang tatay. Hindi pa sinabing tatawa eh. Iyak muna. Iyak mo. Yan, kanya. Iyak muna. Walang tatay. Wawa naman. Birthday na walang tatay. Hindi ko naman sinabing tumawa ka. Ya, tama na. Tama na. Tama na. Ready na. Oh. Ya, ito premium mo.